Hi guys, ito magtuturo ako today ng Gauss Jordan. So, sisimulan natin by knowing the example muna ng problem. So, yung problem natin is ito. 3x plus 2y minus z is equal to 4. Negative 2x plus 2y plus 3z is equal to 4. 3x minus y minus 4z is equal to negative 2. So, paano ba natin siya gagawin? Una, tatanggalin mo lahat ng numbers na katabi ng letters. Yung mga coefficient, remove mo siya. Tapos, lalagay mo siya sa ganitong form. Yan, sa ganitong form. R1 is yung constraint 1. Yan. R2, ganun din. And yung R3, ganun din. Kakopy mo lang yung number. Pati yung negative signs niya, isasama mo rin siya. After nun, ano nga ba yung goal? Yung goal kasi sa Gauss Jordan is unang number daw muna. Unang number sa upper left corner is maging 1 by multiplication. So, paano ba siya magiging 1? Yung number 3 paano magiging 1? Mumultiply mo ng kanyang reciprocal. Reciprocal niya is 1/3. So, 1/3 times mo ng 3 is equal to 1. Same lang din dito sa next is 1/3 times 2 is equal to 2/3. Then, 1/3 times mo ng negative 1, kaya magiging negative 1/3. Then, 1/3 times 4 is equal to 4/3. Yan, nakuha mo na. So, kakopy-copy lang natin yan. Ayan. And then, yung next naman, itong goal naman natin. Ito. Goal naman natin is maging 0 yung baba ng 1. Itong negative 2, goal natin maging 0 yan. So, paano ba natin siya gagawing 0? Gamitin mo muna itong naka-red as your basis na line. So, ito, i-multiply natin siya sa first row. Tapos, i-add natin sa second row. Ganun yung style na pagsasolve. So, para maging 0 to, i-multiply mo lang siya sa kanyang opposite sign. Anong opposite sign ng negative 2? It's 2. Positive 2. So, 2. So, mangyari is, ito na sa baba. Positive 2 times 1 is equal to 2. Plus negative 2, kaya naging 0. Tapos, same lang din sa next. 2 times mo ng positive 2/3 is equal to 4/3. Plus mo ng 2, kaya 10/3. Next, 2 times negative 1/3 is equal to negative 2/3. Plus 3, kaya naging 7/3. Then, same lang din yung process. 2 times 4/3 is equal to 8/3. Plus 4, kaya naging 20/3. Then, copy-copy lang, copy-copy, copy-copy, yan. Yan na yung tsura niya. Next naman, ito, di ba goal natin next naman here is maging 0 yan. So, paano magiging 0 yan? Mumultiply mo lang ulit sa kanyang opposite sign. Yes, opposite sign. So, opposite sign ng positive 3 is negative 3. Kaya negative 3 nilagay ko dito. R1. So, mumultiply mo siya sa 1. Then, i-add mo ulit sa row 3. So, ganito magiging itsura niya. Negative 3 times mo ng 1 is equal to negative 3. Plus 3, kaya na yung 0. Next naman, negative 3 plus, times natin, sorry. Negative 3 times 2/3. 2 na lang siya. Negative 2 minus 1 is plus negative 1, kaya naging, plus negative 1, kaya naging negative 3. Then next naman, negative 3 times natin ng negative 1/3. So, magiging positive 1 siya. And then, ma-minus natin ng plus natin ng negative 4. Kaya, negative 3. And then, same lang din dito. Negative 3 times natin ng 4/3. So,
negative 4 na siya. Plus negative 2, kaya negative 6. Ayan na yung goal. Nakuha mo na siya. Ang galing, galing, galing. Ang goal naman natin is itong nasa gitna. Diba? Kasi ang row echelon form, ang mangyayari is ganito yung dulo sa row echelon form. Dapat ganyan. 1, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 1. Para maging ganito yung tsura niya. Next naman, di ba natapos na natin yung 100? Yung 100. Next naman, 010. Pero, ang goal mo is maging 1 ang gitna. 1. So, paano ba ulit magiging 1 ang gitna? Multiply mo lang to by its reciprocal. 10 over 3, baliktarin mo lang. Gawin mong 3 over 10. Then, multiply mo siya sa buong equation. So, 3 over 10 times 10 over 3 is equal to 1. 3 over 10 times 7 over 3 is 7 over 10. 3 over 10 times 20 over 3 is equal to 2. Then, same process lang din sa next. Ganyan lang din. So, next naman, ang goal natin is either pwede ka pumili kung ito yung gagawin mong 0 sa taas, yung R1 or yung R3. Pero ako, I prefer it na R1 muna ang gagawing 0. So, mangyayari is, para maging 0 to, multiply natin siya sa kanyang negative value or yung opposite value niya. 2/3, ang opposite value niya or opposite sign is negative 2/3. Gagamitin mo na nga yung R2 as your basis kasi yan yung naging 1 sa equation. So, mangyayari, negative 2/3 times 1. Negative 2/3 pa rin. Plus mo ng R1. It's 2/3, kaya 0. Next, negative 2/3 times mo ng negative 2/3 times mo ng 7 over 10. Plus mo ng negative 1/3. Kaya negative 4 over 5. And the next, ganun din. Negative 2/3 times mo ng 2. And then, add mo sa 4/3. Kaya, ang result, 0. And then, same process lang din dito. Ganun lang din. Ganyan lang din siya. Same lang. And then, after nun, yan. Okay na tayo. Kunwari, nakuha mo na lahat. Mangyayari dito, ito, diba, R1. Ito yung R1 mo na row. R2, R3. Goods na yan kasi naging reduced row echelon form na siya. Itong values niya sa gilid, 0, 2, 0. Dito mo malalaman yung values ng X, Y, Z. So, ito yung value ni X, 0. Value ni Y ay 2. And value ni Z ay 0. Yan na. Gauss Jordan.